Ganihara ni Agi si Joan. Oh. Say pahipos. Ang. Ang say pahipos? Pasagpa man pong mga driver. Kuan god para lang na iya. Good day and good morning. Ito yung asong gala na biglang nanganak sa bahay ng lola nanay ko. Ito, mabait naman. Kaya dito na lang siya. Diba? Sinsad mang hambat. Dito sa amin yung asong to basta libod suroy nga iro nanganak diri sa amo. Di adapt na lang to. Patutya. God bless everyone. 3 little puppies. Ha, ha, ha. 3 little puppies. Niwan kayo ng ina nyo. Laro kayo. Si Melchor, si Gaspar at si Baltasar. Bakit? Wala kang kain? Tapos ka nang kumain kanina. Ang bait yung aso. Ngot eh.